Hi everyone! Welcome to the channel. My name is Ria. I hope you're all doing well. Today ay magluluto tayo ng ground beef with broccoli. Ang inspiration ng dish na ito ay yung original na beef and broccoli. Pero ang gagamitin natin ay ground beef. At talagang masarap ang recipe na ito, kaya I thought na i-share ko dito sa channel. Okay, so sa mga sangkap, nasa description box yan, pakicheck na lang. May nakalagay na shumor, i-click nyo lang yan sa guideline kumbaga ng mga sangkap. So ang una natin gagawin sa isang bowl ay gagawa tayo ng sauce. Gagamit tayo dito ng soy sauce, brown sugar, gagamit rin tayo ng sesame oil, rice wine vinegar, ito ay oyster sauce. And then next ay yung rice wine vinegar. At gagamit tayo ng chicken stock. Meron akong recipe ng chicken stock kung interesado kayo. Then haluin lang natin ito hanggang sa matunaw na yung brown sugar at makombine na yung mga sangkap. And then iset aside lang muna natin. Sa isang pan, maglagay tayo ng oil. At over medium heat ito. At kapag mainit na ang oil, unahin na natin gisahin ang onion. So gisa-gisa hanggang sa magiging almost to translucent na yung onion. I would say mga about 2 to 3 minutes yan. Medium-low, okay? Low and slow. Okay, next yung chopped na garlic. So, lutuin natin ito, I'd say mga 1 to 2 minutes or hanggang sa mga moy na ito at almost to golden brown na in color. Next, ay ilagay na natin yung ground beef. Pwede kayong gumamit ng ground pork or ground chicken kung yan ang gusto nyo or ang available. Okay, and then ipa-flatten lang natin ito kumbaga yung meat kasi iba-brown natin ito on both sides. Okay? Katulad ng nakikita nyo dito. Then next ay mag-add tayo ng smoked paprika at white ground pepper. White ground pepper. Pero pwede kayong gumamit ng black pepper. Yan. Then haluin lang natin ito. Then yun na nga, ipa-flatten rin natin kasi gusto nating i-brown lahat ng side, kumbaga, ng ground beef. Meanwhile, gagawa tayo ng slurry. So, ito ay combination lamang ng cornstarch at tubig. Haluin lang natin ito. And then, kapag nahalo na yan, iset aside lang muna natin. Then, babalikan natin yung ground beef. Baliktarin lang natin ito para lahat ng beef ay magiging brown na at luto. Yan. Then, next ay i-add natin yung sauce na ginawa natin kanina. Takpan ito. Lutuin, I'd say mga additional 5 to 6 minutes over medium heat. Next ay add natin yung broccoli. So sa broccoli naman, ito ay binablanch ko. So sa kumukulong tubig, niluto ko lang ito ng mga 30 seconds lang. And then, i-add natin doon sa beef, haluin ito, tikman. At sa mga gitong klaseng cooking naman or dish, it's all about your taste. So, adjust accordingly. Okay? And then, takpan. Pag nakuha nyo na yung taste, and then, turn off the heat, and it's ready to serve. Maganda talaga na binablanch yung broccoli kasi ito ay nagre-retain yung color mismo ng broccoli at talagang crispy pa, kumbaga. And that's it. Sana i-try nyo ang recipe na ito. Thank you so much for watching. And as always, you guys take care.